Dagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa kanilang pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at konsyensya. Bakit sila manggas? Tinatamad ka? Wala akong gana. Lagi naman parang, kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Aba? Viral ngayon sa social media at iba pa ang vlogger na si Rosmar. Matapos itinanggi niyang ginagamit niya lang din ang personality na si Diwata. Naging viral si Rosmar dahil totoo at sincere daw ang kanyang ginawang pagtulong kay Diwata. Dahil siya'y naniniwala na deserve ito ni Diwata. Sa kanyang Facebook post, ikinwento niya na niregaluhan niya si Diwata ng bahay at lupa. At meron pang millions of worth of endorsement na nagkakalaga ng 5 milyong piso. Ito ay tulong din daw ng ibang mga brands na nakipag-collab sa kanya. Binigyan pa niya ng aso na Saint Bernard. Hindi lang aso, meron pang dog food. Unli dog food ang nasabing aso. Wow, only the food. One full time supply. Supply. Air supply. Kaya naman, maraming netizens ang natuwa at namangha sa ginawang pagtulong di umano ni Rosmar kay Diwata. May iba namang netizens na nagsabi, bakit siya pa na marami naman ang nangangailangan ng tulong, ba't di na lang sila ang tulungan? Ikaw, kabisyo, sa tingin mo, sino ang tutulungan mo? Yan ang ating Sino Ako. Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Morning ko! Morning, Dids! Royal Feel Good Morning! May 8, 2024, alam Miyerkules, may muta ka rin yung tanong! Sa oras na 5:30 ay kasama... 5:30? Ay! Lutang. Kanina ka ba ang alas 5:30, ginawang 8:30? Sa oras na 7:30 ay kasama niya ang cool na uncle from Davao. Uncle Dago! Ang kamot sa mga angkol. Kasama rin the undisputed hottest tita. Ang dahilan bakit ka nanonood ng radyo from Bacoor. Tanya Chinita! Chinita, habang ako'y morenang dalagang Pilipina, tingnan mo naman ako sa mga mata mo. Huwag kang kumaripas ng takbo. Thank you, Mars Trixie! Mars Trixie, sana all nararegaloan ng 1 million pesos. Tapos may mga ano pa, endorsement pa. Oo, tapos marami May pang... bahay, may aso pa. may aso pa. Sana all. Aso, karap! Ikaw, Mars, ano bang pinaka-expensive na bigay sa'yo ng manliligaw mo? Pinaka-expensive, Mars. Binigay sa akin? Actually, wala. Ako ang taga-bigay. Diba? Kaya tumigil na ako. Mars, hindi ka na ano ngayon? Hindi ka na mapagbigay? Hindi ka na galante? Yun lang nga eh. Ako nga pa rin ang nagbibigay hanggang ngayon. Wala pa rin nagbibigay Mars, sa akin, tigil Mars. mo na yan, Mars.
Bakit? Wala pa patutunguhan yan, Mars? Pag ako lang nagbigay ako ng, Raven. Original ba yun? Raven? Oh, Raven. O, ganun. Pwede na yun. Susi pa siya na nga binigyan eh. Oh, ba't Diba? nagali? Diba? Sandali. Galit ka, kiss. Karal ba't andito ka? Umuwi ka na eh. Hindi pa ako mo. Mang Kanor, ganito yan. Alam mo, hindi natin pwedeng sisili. Ikaw kasi pala bigay ka, kung yun yung love language mo, doon mo na-express yung pagmamahal mo. Pero ang payo ko na lang, kung kaya mo pang mabago yung love language mo, kaya mo mapigilan paminsan-minsan, lalo na pag walang reciprocation, ibig sabihin hindi ka nasusuklian. Okay. Stop that! Okay, sabi mo suklian. Sabi ni Rosmar, hindi naman daw niya ginagamit yung kasikatan ni Diwata. Deserve niya lang, nabibigyan niya ito ng, binigyan niya lang ng blessing. O di okay, sabi niya yan eh. Pero, di ba, malay mo, totoo. Pero, kilala naman natin si Rosmar talaga na ang trend ngayon ng mga vlogger, influencer, talaga, sumakay sa kung ano ang trending. Pag-uusapan. Kung ano yung trending, yun ang makisabay ka para maging trending ka din. Ganun talaga ngayon. Kasi yan ang kabuhayan nila eh. Tsaka, So may mga vloggers na tulad niya, endorsers at the same time. Tapos kung anong, may mga vloggers din na ang ginagawa lang nilang vlog ay namumuna sila sa mga issues, topics, di ba? Oo. Tulad niyan, binigyan ni Rosmar si Diwata. May isang vlogger, gagawa siya ng content na parang pupunain niya lang. Oo. Bakit binigyan? Ganito, Oo, ganyan. ganun talaga. Ganun talaga ang takbo ng panahon. Maski nung unang panahon pa naman yan, kaya nga sikat yung mga, yung mga Tita Christy, Fermi, sila OG Diaz. Christopher Minute. Oo, di ba? Kung ano yung uso, yung pag-uusapan. Kasi pag hindi sinakyan mong nung dati pa, paano ka naiinis ako sa... Nainis ka. Opo, sa headphones ko, hindi ko marinig. Sige, ganun mo, ilabas mo. Yan. Ayan, yan. sige, yan. Okay? Opo, okay na okay. Kiss. So, yun, Kiss mo na. Yan. Okay. So, yun lang, Tuloy ang Kanor. kiss. Tuloy ang kiss. Ha? Tuloy. Hoy! Ang sinasabi ko dyan, huwag na nating i-judge yung mga influencer, YouTuber. Yun talaga ang hanap buhay nila. Siguro kasi hindi lang tayo makapayag na sila sumakay lang sa uso, kumita na. Oo. Wala, kanya-kanyang kapalaran po yan eh. Kanya-kanyang trabaho, kanya-kanyang business. Ano gagawin? Doon sila kumikita. Saka pinaghirapan din nilang gumawa ng content, Opo, content. Mag-edit ka Yun pa. ang trabaho nila eh. Kung pagkakitaan nila ang isa't isa, di good for them. Hindi na tayo para manghimasok. Ayaw kasi nating malamangan. Tingin ko, kaya tayo yung nag-comment. iba nga naiinis Sumasakay lang sa kasikatan. Inggit ka. Oo. Diba? Ayaw kasi natin malamangan eh. Paano gagawin? Doon sila nag-bloom. Totoo yan. May na-scan akong vlogger kahapon na ano pangalan ng vlogger? Ang natawa lang ako sa mga Assignment. content nila, Tits, kasi yung content niya, yung, di ba naalala mo yung soft drinks na naglabas ng Soft drinks na naglabas? commercial? Na pinainom lang parang naging himala. Yung soft drinks na yun. Ano ba yun? Oo. Oo. Parang ginaya nila, ang beer naman sa kanya. Hindi ko na sabihin ng brand. Sa beer din yung pinainom niya. Tawang-tawa lang ako sa content na parang ginaya nila yung content ng commercial ng soft drinks. Pero sa kanila, yung beer na iniinom ng mga lasinggero, patok na beer. Yun yung pinainom dun sa hinimatay, nagising. Alam mo yun. Okay. Ako sabi ko, yung mga, alam mo naman tayo, ako, masa tayo, hindi naman ako mayaman. So basic, tawang-tawa ko dun sa joke na yun. Nabasa ko sa comment section, may mga wala namang kwenta yung content nyo. Pero nanood ka. Pero nanood ka. Dumaan sa reels mo. Ibig sabihin, yun yung algorithm ng reels mo. Nanonood ka talaga ng mga ganun. Nakakatawa talaga yung mga Pilipino. Na kayo magalit. Oo. Ayaw kasi natin malamangan eh. Kaya nagagalit tayo. Ganun lang Yung basher? yun. Yung basher? Pag-inggit, pikit. Yung basher. Yung vlogger. May dalang selfie stick. Sabi, Yung vlogger? Hi guys! This is my first vlog! Welcome to my first video! Uy, sabi ng vlogger. Sabi ng vendor. Ang sarap magluto ng pares. Ay, yung vlogger? Yung... Vendor. Mali. Aso? Yung vlogger. Yung guard. Yung manginginom. Ay, yung manginginom. Pero totoo nga, gusto ko ring matikman yung kanyang pares. Nung vendor?
nung guard. Nag-sideline siya kasi hindi naman kaya sa sweldo lang niya eh. Yung guard, nag-sideline. Yung vlogger. Wow. Yung vlogger. Oh. Importante ngayon, madiskarte ka sa buhay, sabi niya. Yun yung sinasabi niya sa videos Sabi niya. ng vendor. Sabi nung guard. Ay. Oh. Pero grabe yung magbantay ng ng building at ng kumpanya. Talagang pag alas 12 ng gabi, chinecheck kung may mga tao sa paligid. Yung guard? Yung vlogger. Ay! Oh. Gumagawa ng content pala. Yung Madaling vlogger? araw. Yung vlogger? Yung guard. Ay! Grabe. Kaysa na matulog siya sa duty. Yung guard. Yung vlogger. Laki ng kinikita niya sa YouTube. Minsan 100K, 200K. Uy, sana all. Yung vlogger. Oh, yung guard. Uy! Sumayaw pa nga sa TikTok eh. Dancing guard ang sinayaw niya. Oh, yung guard. Yung vlogger. Aba. Kaya pala nag-resign na sa trabaho. Yung guard. Yung vlogger. Oo, di ba? Kasi nga, kumita na ng malaking pera. Yung vlogger. Yung vendor. Wow. Punta tayo dyan. Kumain tayo ng Paris. Sa vendor? Sa guard. Uy. Gusto mo Lagi- makatikim? Ng vendor? Pares. Di ng guard. Ay, nako. Oo, ang laki, ang daming laman. Buo-buo. Yung Paris? Yung guard. Kaya pala, ang kapal ng batok. Uy, Taas ng kolesterol. yung guard. ng vlogger. Ay! Oh, diba? Kasi mukbang siya ng mukbang eh. Yung vlogger! Yung guard. Yung mukbang, di ba, yung nagbablog ka ng pagkain, Kain. kahit anong food, sa kakainin mo. Ng vlogger. Ng guard. Hilaw pa nga eh. Yung pusit gumagalaw pag kinain agad. Pusit ng Pares? Yung pusit, kinain niya agad kay Tilaw. Kinain ng vlogger. Ng guard. Gumano ng... Yung pusit. Yung guard. Ang itim nga ng tinta niyan eh. Ng pusit? Ng guard. Natalsikan ka? Natalsikan ka? Ng tinta ng Ng guard? pusit. Ng guard? Ay! Hindi, kasi may dalang pentel pen. Yung guard. Yung pusit. Magkano na kilo niyan ngayon? 160? Yung pusit? Yung guard? Ang sarap niyan lalagyan ng... Overweight siya. Yung guard. Yung pusit. Ano ba sa English niyan? Squid. Push. Hindi alam. Push. Pusit. Ay, Nahirapan. pusit na buhay to. Susunod mamaya. Dear love, pero mamaya pa po yan. Tuloy-tuloy pa rin po tayo, mga drivers natin, mga guards natin. Shoutout sa inyo. Marangal na trabaho po yan. Hindi natin dapat ikahiya. Yes! Mga vloggers, basta wala na tayong maapakan dyan. Tutulong lang tayo, yan. okay lang yan. Tuloy lang ang buhay. Walang Tutok lang! pakilamanan. Dito sa istasyon number 1. Ito po ang 90.7 90.7 Love Radio. Feel good morning! Walang babae na. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!